Si Kuya. Expert sa pag ano. Pinto si Siri na yun. Oh, wow. Amazon. Orange mango. Oh. 100. Magkano? 100 kilo. Lahat ng 100 kilo. Ma? Nagpalingan tayo tayo niya. Dalawa na yung 100. Isa lang. Isa lang ba? Ano yan, Carabao mango? Yes, ma'am. Tama kuya, huminto kami, marami nang bibili oh. Salamat. Mas masarap ito, ma'am, sa sausawan ko, ma'am. Pwede? Sandal lang. Mahal pa kasi ang mangga, hindi pa niya panahon. Hindi pa season, no, Kuya? O, hindi pa niya season. Anong sausawan gusto mo, ma'am? Sili po. Mahal po ito, ma'am, ha? Yan. Puno yan. Hindi masana. Thank you. You're welcome. Ang pagka-stick mo, ma'am. Thank you. Wala ka natin stick mo. Hindi mo mapipiling dyan. Wala ka stick mo. Where did you get that? What's that? Buti hindi magtaka yung anak mo kung ano yung ashtray. What's that? It's mango. Spicy mango. Let them. That's it? This side? Okay. I-check ninyo. Kasi silaw na nga eh. Can you put this Ate niyo. Ate niyo pinunta na lang. Palit mo to. Ask for another one. The ear is not working well. Ating papalit ko pero pinto. Ano na yung bigay sa kaya-kaya na? Kailangan tayo bababay lang. Hindi ba kita, Jay? Maglabas tawid lang ako. Ito kalayo yung bird ng pa. Ay, Medyo tayo. Kaya ko medyo malayo. Ibang side yun eh. Pero, pag nagpunta tayo doon, dire-diretso na yun, ang mga yung gabi lang. Kaya malapit na sa road doon. pati night market. Isa pa. Sige ma. Tayo nga, bumili po kami.